Talilaga mo ini mama. Natanon iyan. Pilinitos mo, natigpa padakol. Paano ako makapadakol, tigpapadakol kung nga na yung manok? Okay, Niluto mo pa lang sa bunay. Dun sa dagatang isira. Tatay, yun sa naman nagbakal. Bago ng manok ko, oh. Kundi yun na sana ini naman. Dahil ng iba. Eh, pero nagbunay na sumanok ko. Digdari, parang ko daw gari. Dakol lang bunay sumanok ko. Oh. Ini ang pag-asa nga ning dumakaw. Ay, yun naman ang gad. Sus, dakulo ng bunay. Salamat. Makapadakol na ako. Ini ang pag-asa ko nga ning makapadakol tabati dahil na kung ibang manok saro-saroin na sana nagadam pa sa saro. Salamat dakulo na bunay dakulo na bunay. Yang bunay-bunayan mo sana nga ning dumakulang manok ko. Aligdi na daw ko tamaidit ako urawan dahil digdi so mga asungot. Maidit ako ang video ko tangan di pisilon mag-edit pag dakulang sawong-sawong. Mabanggihan naman pala. Yan ano naman doon pa nila. Bati ang tiglubid kung iniyo, pambayad iniyo sa sa lindeng. Kulang pa nga niyo. Wagan ko yung 200 na ito sa kuya ni Kap. Budgeton ko na sa si Mana. Ay, hindi. Gari unag. Bubunay dyan sa manok. Maray ka ito, bawasan. Daw. Hilingan ko daw mananggat sa manok ni Kap. Daw. Sabi na daw. Dakulog. Maragan mo ini. Daw ko ini so. Nagbubunay. Pwede man so nagbunay ang kastan ko kasi. Pwede man ini. Kung inutong ko muna ini. Kaurulong ko daw. Mapaaram daw ko Kap. Baka maghanap ito ng mga bunay-bunay niya. O yan mga idol, no? Teribo ko pala si Bicolano Hunter as in si Baldo TV. Pasiring kami nagdi sa Busay. Pauls, kanta naman Malinaw Albay. Kung gusto niyo magpa-share digday, yan. Magdigdi lang po kamusta naman Malinaw Albay. Mahiling nindo ang Busay, Pauls. Mapreskuhon karigusan, asin magayon digdi magluto-luto, asin food trip. Yan mga idol ko, yan. Gustong digdi o mag-adventure. O ano tayo, mama? Di ka nang isira. Oh, bahala ka na kung anong isira. Nag-i-edit ako, mama. Bala na ako? Bahala ka na kung anong Bawasan ko na sana siguro dito sa likod. basta kung anong mo luto na sira. Yun na ito. Nag-i-edit si mama man. Nag-i-edit ako. Mapuuna naman lugod kay niya. Parang nagpapaaral mo rin nga ito. Ipusan ko pa ka mong isira. Sige na. Ako nang bahala nga rin ang isira din daw. Sige na kung anong mo luto na sira. Basta kung anong maisip mo. Nag-i-edit ako. Mapuuna naman lugod. Nakaw. Hindi pisilon mag-voice over. Pwede na. Karapatan lamang. Gaw! Po. Gaw na. Nakita na. Isay mo na magkarapatan mo. Basta mo ngayon. Pag nakakatang, di ka makapunaw na. Kung nakaluto ka naman ngayon. Wow, egg. Ano yun? Wag na kasilang bunay. Buda madali sa mga lutong tanong oras na naman. Sira mo ini. Pirang bunay ini matabi. Anong? Garuda kulon man. O, para mo ito din ang bunay. Pati, iba mabagang pagkagilo niya. No? Garong native ining bunay. Garong sa itik, rep. Garong sa itik baga. Po niya, so ano yun eh. Pinainot ko rin kasi ba ito. Pinalipot ko na. Yan, ano. Oo, mambagay ni mama harap ang pigbakal mo bunay. At asa siya nagsabi, binakalkuhan. Taon ako nagbakal ka. Garo so bunay ini kang manok. Bunay bagay ni kang manok. Yung bunay, asa Native. nga ang bunay. Sumanok na native ako sa kabiyot bagay na eh. Yan, nagparang baga ko kasubak ko sa imo. Paaram ka sa kong arayin. Nag-i-edit ka na gitong masakot. Sabi ko nga kung bunay, sabi mo bala ko. Kung anong i-post mo, bisira. Hindi sabi ko nung bunay, wala nga, nagka bunay. Talilaga mo ini mama. Ano, iyan. Pilinitos mo, natigpa padakol. Paano ako makapadakol, tigpapadakol kung nga na yung manok? Okay, Niluto mo pa lang sa bunay. Dun sa dagatang isira. Tatay, yun sa naman nagbakal. 200 yan ang tigpaano mo sa kuya. Haloy ng ubos yung 200 mo. Si mama man. Padakol ko nga. Paano kita kayo
importante, may isipin ka. Linaga. Tao ka na dyan. Pamalog. Si mama sabi nila pagbawasan. Dahil naman baga nagparam. Buda, dahil ko lang ako magparam. Dahil ko Para nakita sa makasaya inyo. mo sige ng edit. Uy, nga si Baldo TV tapos nga Dahil ko man- ano, Dahil ko man nasabutan. Tapos siyempre nag-edit nga na ako. Kasi naglaw ka man. Na siyempre pag nag-edit dapat nag-isawang-sawang baga. Dahil ko nasabutan. Makaon mo pala sumunay kang ipapadakul ko nga ninyo. Tagay naman akong ibang gupnatan. yan, ang gibuwal ko ka. Sino nagbakal? Kaya nga ako nakulon At ano. ay naman yan, pambaka, de, kung ka. Yan si mama ba? Di ko ipapadakul. O mas importante pa yan, kaya sa mga de kami panira. Sabi ko baga kayo. Dahil naman pagbawasan. Dahil ka sinabi sa kuya, Inubos mo pa tayo. at least masira mga sirap ka, wala na kung mo din. Dahil makakanggaan. Bahala ka daw dyan. Salamat. Kakanan, ubusaan. Sabi kong gano'n. Intra ng bulay, bis makapadakul. Hindi ko aso anak ko kayo kay burol tado, ang previous ko. Gaya na sa imo na daw. May bisira mo ninyo, puro nilaga. Kanada o sa bahala ka. Buhay mo.